mukbang is another mukbang. So, today, nagluto kami ng chicken kare-kare. Kasi, gusto ko talaga mag-try ng kare-kare. So, iwan ko kung anong resulta. Kasi first time ko din gumawa ng kare-kare. Tapos, ang ginawa ko, gumawa ako ng chicken kare-kare dito. Tapos, ginawan ko siya ng fried chicken separate kasi baka hindi niya magustuhan. Pero may naman din dito, pritong isda. Tapos, inihaw pala na isda. Tapos, mangga, grapes, at saka fried chicken. Kasi baka hindi niya magustuhan kasi first time ko magluto at saka first time din namin to matitikman. Nakita ko lang kasi sa may nakita ako. Tapos parang sabi ko parang gusto kong gawin yung chicken kare-kare. Tapos itong mango shake. So, simulan na natin ang ating mukbang. So, bago pala natin simulan yung ating mukbang, mabilisang shoutout muna kay Eat with Tim. Hi Tim! Hi! Visit niyo rin yung channel niya kasi sobrang galing din niya magmukbang. Si Chef Obang. Visit niyo rin siya. Hi, Chef! Saludo kami sa iyo. Sobrang astig mo rin magmukbang. Simulan na natin ang ating kainan, mga guys. So, kaon na ta. Tilawan na ako namin. Tilawan naman to. Sige. So, titikman Ulam niya. na to na. Kaya mawala ba na yung luto? Kaya nga. Titikman daw niya yung luto ko. Ewan ko kung magugustuhan niya. Gusto mo magplato? Or sa mga masiselan lang po dyan ha, magkakamay po kami kasi yan. Ano na to? Kaya mag-uulap ba? Sabawan ako yung Ayun. Ano lang? Saraw na to. Sige na lang. Sa mga wala pong kain dyan, kain po tayo. Nilalasap niya yung kare-kare. Chicken kare-kare kasi. Wala mo ko kabalo sa lasa ko. Hindi daw niya alam yung lasa. Hindi nga. First time niya kasi makatikim nito guys eh. Ako rin, first time ko. Wala lang, ginawa ko lang din siya. Siguro namin siya. Hmm? Siguro namin. Wala mo kabalo sa lasa sa kare-kare mo. Ginagawa mo. So ngayon alam na. Di po na ako makumpare. First time. First time mo po na ako nagkaon. Siguro namin. Okay man. Ito oh. Try mo. Tapos sabihan mo na Yung fried chicken, nalagyan ko sa kanya ng sauce. Ayan. Okay. Ano dyan ako? Kami man siya. Kaso hindi na ako mag-compare kaya wala ko kabalo sa lasa. Kaabang. Kasi first time namin makakain ng kare-kare. Mahulog ang isla. Ginaya lang namin sa YouTube. Hindi mo pala tikman. Mas masarap pala siya pag sa fried chicken tapos yung sauce niya. No? Tama na may guys pa? Dahil lang sa ubos, kaya busig ang Nahulog. Nahulog. Ay, gulay. Hindi daw niya compare yung lasa. The first time kasi talaga namin kumain ito eh.
talaga pag nakakamay. Yung mga masuselan dyan. Sorry, nakakamay-kamay. Sunod luto rin mo ko dyan na ako compare. Saan ka? Bakit mo? I-compare ako lang naman. Diba? Sa Ano lasa. Dapat makatilaw ka sa luto sa uban. Siguro mas lamay lang ang luto. Hindi. Atik lang. Parang hindi malamig. Ano kung pangalan na magbuo? Tara. Hindi na rin sa ubos. Hindi ka nakalimutan. Itong bastet. Oo. Nakalimutan. Sarap yung ano. Kulay. Tapos may isda. Ah. Ano na rice cooker? Wala ano kung sandok eh. Mga, ano pala dyan ah, magsasalita ako na kumakain. Ano pala dyan yung mga bukbanger na mga sobrang, ano na, sobrang lalaki na ng mga narating nila pero, Gusto ka? Sobrang humble pa rin nila. Believe kami sa inyo po. Sabi ka nga nagpo. Ikaw, limbot na. Kapabor mo ka. Wala eh. Sitaw at saka, ang tawag nito pa? Ano? Talong. Gusto mo na? Nagsabaw. Naglutaw na sa abot. Ano pa? Sabaw. Sarap kasi yun. Ano pinagsabaw? Kanin. Ano? Mamaya lang. Gusto ko rin kayo. Parang magkuha ako naman. Kaya to kung may ano, bagoong. Yun yung pang ano eh. Kanin. Ngayon ako. Dito talaga yung rice cooker sa tabi. Hmm? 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 Gulay?
Gutom siya guys. Hindi salita ng salita. Gutom. Unang mukbang namin na hindi siya nagsasalita masyado. Hmm. Anong mukbang din na nagsasalita ka? Ayaw mo magsalita. Ang taba. Ba't yan? Taba ng ano, isda. Manok. Hmm. Paano ito mo? Grabe siya na magkaon. Ikaw daan. Sobrang gutom ko talaga eh. Thank you. Tumatulog yung tiyan ko. Kalan ka pa pa? Ha? Ano? Kaon! Kaon lang. Kaon mo ako. Kuha ko ka na. Oo. Sabihin ba maghihapon mo para lang hanggang kaon? Ay, grabe ko. Kani? Pwede na kumakan. Ako guys, ang sarap magpataba. Hindi ka na magra-rice? Ay? Ang sarap magpataba. Ang hirap magpataba. Ang magpapayat. Excuse me. Oo. Uy. Yeah. Mm.
Yeah. So, yun na guys. Kung bago ka pa lang sa channel namin, huwag mo kalimutan mag-like, comment, at subscribe. Click the notification bell para lagi kayong updated sa aming mga bagong mukbang. So, maraming salamat sa inyo guys. See you next video. Bye.